Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. I'm sure bilang kayo po ay mga magulang din, na-stress po kayo sa mga recent happenings sa mga barilan sa mga school. Ayoko na po tuloy papasukin yung anak ko at kinoconsider ko na tuloy ang homeschooling or online na dire-diretso. What do you think of this, Nicole and Diego? Help please. Panicking mommy here. God bless. Ito na naman, ginawa na naman tayong consultant. Kaya nga eh. Pero sa totoo, di ba, nakakatakot din naman talaga. Nakakatakot. Hindi ko gusto kong subaybayan yung yung mga pangyayari. I mean like saan nga ba nanggaling talaga yung baril? Ito yung recent na yung shooting incident sa Tacloban. Saan nga ba talaga galing? Ano yung fault ng mga adults? Kasi malamang naman talaga kung ano't-ano pa man yan, may pinanggalingan yung baril na adult, 'di ba? Yung mga ganon. Gustuin ko man ding subaybayan kung ano ba talaga yung tunay na nangyayari. Nakikita ko pa lang yung shooting incident na words. Nakaka-stress na talaga siya. Totoo. Nakakaano talaga siya. Yun yung parang, feeling ko yung dahilan kung bakit parang gumising akong masakit yung ulo. Kasi bago ko matulog, yun yung binabasa ko at saka tinitingnan ko. Tapos naririnig ko yung mga iyak na mga bata na tinatawag yung mama nila. Yung ganon. Kaya ito yung isang paalala po para sa lahat, no? Kung gusto mo na yung tulog mo maayos, payapa, peaceful, at gusto mong gumising ka ng fresh, wag kang magbabasa ng social media. Totoo yan. Hindi man tungkol dito sa shooting incident, it can be a lot of things. Like, kunyari meron ako isang kaibigang inggitera. Alam niya talaga yon sa sarili niya na inggitera siya. So bago siya matulog, tinitingnan niya yung mga account ng mga taong kinaiinggitan niya. So natutulog siyang irita. Pagising niya, lahat ng tao inaaway niya. So sabi ko talaga sa kanya, kasi ang nagreklamo sa akin asawa niya. Sabi niya, lagi init-init ng ulo ng kaibigan mo, ganyan, ganon. Tapos sabi ko, bakit? Ewan, basta nagsa-social media lang naman siya bago matulog. Pagising ang init ng ulo. Pero it is really the cause kung bakit nag-iinit po yung ulo ng ilan sa atin. Dahil dun sa mga nako-consume natin sa social media. Kaya yun po yung pwede nating makontrol. Kung you think etong content creator na to, itong page na ito, itong taon to, nagdadala sa iyo ng stress at nagbibigay sa iyo ng ekstrang init ng ulo. Naku po, iwasan mo na muna. Tandaan niyo po yung mga brain natin, para it's a computer machine na kung saan, kung anong exposure, anong napapanood mo, hindi mo po alam na pag natutulog ka, nagda-download siya. Correct ka. So yun yung nagde-develop sa mga behavior natin. Yan. Meron nga din daw katotohanan yung pagka nilagay mo yung phone mo na malapit sa kama mo or sa may unan mo, 'di ba? May mga exaggerated na mga memes na nagsasabing pwedeng sumabog yung utak mo, mga ganon. Pero merong mga tinatransmit niya ng mga signal. Kasi syempre yung phone po natin nakaka-receive ng mga messages, ganyan. So may mga hindi lang po natin nakikita, pero para dun sa mga naniniwala talaga sa ganyan, hindi lang po natin nakikita, pero ang daming mga signals na nakakaapekto sa utak natin. Well, actually, kung bubulat-latin nyo yung phone nyo,
nandun yun sa ano yung nakalagay yan sa legal na ano ng phone na may- Kung binabasa. Oo, may certain na ano lang siya na yung pag dinikit mo talaga, doon lang magpapasok yung radiation. Kaya dapat ang sabi ng mga eksperto, pag sumagot ka, better na naka hands-free or yung meron kang earpod kasi pag dinikit mo siya, doon yung radiation nangyayari. 'di ba? And madami kasi sa atin na nakadikit yung cellphone natin habang natutulog tayo Tama, eh. yung may kausap ka pa, yung nakatulugan mo na lang. nakatulugan mo, 'di ba? O di naman kayo nag-aano ka, nag-consume ka ng social media, 'di ba? Yung ganun. Oh, alam mo yung nakakalungkot doon sa ramdam namin sa magulang na nagtatanong kasi supposed to be ang school is supposed to be the safest place ng mga anak natin. Correct. Oo. Pero eto kung minsan napansin natin dahil sa mga nangyayari, may nakikita ba tayong mga security guards? May nakikita ba tayong mga pulis? Sa private, yes meron, pero yung mga public parang si Manong ano lang ata yung bantay dyan sa gate. Hindi natin alam yung buong kwento kasi Oo. talaga, Jigs, kaya Tsaka dito sa ang may-ari ng baril doon sa isang minor is police police. daw. Oo. Tapos ang nakita ko pang na may pattern na nangyayari. 'Di ba naalala mo yung sa Cavite may saksakan naman, Meron halos din, sunod-sunod. meron. Correct Na mga ka. estudyante yung dito ayon din sa ilan sa mga nag-imbestiga, isa sa mga influence daw sa doon sa mga bata is yung Gorebox na game. Sa Gorebox kasi pag pumasok ka doon, ikaw yung magki-create ng sarili mong scenario. Very violent siya, mga duguan Pero or something. meron ba silang basehan na yun daw ang pinanggalingan? Yun ayon sa investigasyon ng mga pulis. Oh. So, nag-investigate. Actually, kumakalat ngayon sa social media yung usapan ng dalawang bata Totoo kaya? Alam mo na, ang hirap maniwala ngayon eh. Sa totoo lang sa true lalo, Oo. ang hirap maniwala kasi ang daming pwedeng, for example, yung mga AI, yung mga accounts, yung mga Oo. AI po natin, 'di ba, can generate Oo, yung mga and yung look and conversation Meron at meron pwedeng magawa ito. Kaya ang hirap maniwala. Kaya masakit siya sa ulo. Noong una, hindi ako naniniwala. Pero nung nakita ko na may nag-capture na isang news agency na alam ko naman na gagawin nila with due diligence bago nila i-post, sabi ko, yun nga nakakatakot na. Yan, nakakatakot Oo. siya talaga eh. So yung Nakakatakot sinasabi sobra. nilang mga game, well, again, babalik lang tayo kasi mahabang usapin po ito eh. Hindi naman tayo AM, hindi rin Oo. tayo investigador. Ito yung problema kapag Oo. ka may lumalabas kasi na issue. Nagiging tayo, Oo. police investigador, Ayan. nagiging maalam tayo sa mga bagay-bagay, which is okay lang din naman, basta make sure that you read from the right sources. Correct. Hindi pwedeng isang source lang. Tama. Mag-double check ka ng ilang mga sources na legit na mga tingnan mo sources. hanapin mo agad sa mainstream. Correct. Oo. Hindi yung shinare lang ng kumare mo. Alam mo naman kumare mong yan, itsusera din ng taon. Oo, pero so, double check and triple check. Nakalungkot lang talaga, nakaka-apekto talaga yung games. Though sa atin naman, naapektuhan tayo, kaya maraming sa mga kaidaran natin ang may anak. Kasi Totoo. Kaya nga, Tetris yung ginagawa natin. Tetris, Diba brick yung game. pasok-pasok na. oo, ganun-ganun lang. Madali lang yung atin. Pero, Yun ang may may violent siya eh. Oo. Tapos, nano-normalize kasi siya. Mhm. Dahil nga, yun na yung exposure eh. Pero, wala na din talaga tayong magagawa tungkol sa kanya. Feeling ko lang, Jegsa, we have to live with it. So, kung kakanood ko lang ng Toy Story 5 kahapon, isa sa mga hindi ko makakalimutan na linya ni Woody doon sa Toy Story 5 is meron kasing tablet eh. So lahat ng mga toys, problemado sila kasi Apple tong tablet. Kasi totoo naman eh. Oo. Simula nung dumating yung tablet Hindi at na sila gadgets, nilalaro. Oo. sa buhay ng mga bata, yung mga laruan, tsapwera na talaga sila. So hindi na nag-i-imagine yung mga bata, ganyan. Oo. At yung tablet, yung mga gadgets, talagang 'di ba, ayon sa mga psychologist, ginawa talaga siya para ma-addict ka sa kanya, yung mga kulay, yung 'di ba, yung brain mo talaga ma-addict sa kanya. Tapos nung una, inaaway ng mga toys yung gadget. Sorry po spoiler. Gusto mo hindi pa nanonood. Hindi naman spoiler, pero nung una inaaway nila yung gadget kasi hindi na nakakapaglaro si Bonnie, yung bidang bata, dahil dun sa gadget nung nahumaling. But eventually, sinabi ni Woody na dun sa ibang mga laruan, kasi nagulat sila, parang pinagtanggol ni Woody, may ganon. So parang, parang pinagtanggol yung gadget na yan. Tapos ang sabi niya, isang simpleng line lang, she's part of us, live with it. Ang point ko lang doon is,
Nasa Yes, may sistema mga na eh. yes, may mga games na ganyan. Totoo naman, hindi na natin siya para ilang beses na kayang nabalita, ilang beses na sa akin araw-araw na sinasabi ng mga anak ko na Roblox will be banned in the Philippines. Kailan po? Parang hindi naman siya nangyayari. So dito na kailangan intervention ng gobyerno. Correct ka. Or di naman kaya, yung mga sarili-sarili nating paraan sa mga, kasi kung hintay pa natin yung government, good luck talaga, Kaya- Diego Bandido. So, sinasabi mo. Hindi, sinasabi ko na, ang sinasabi ko lang dito, ang sinasabi ko is good luck sa mga parents. Oo. At good luck dun sa mga pumapasok sa mga motel, tapos gusto nyo maging parent. Ayan. Tandaan ninyo, merong kaakibat na ganitong responsibilidad na may anak kang babantayan in the age of social media, Oho. kung saan exposure sa mga laro katulad ng Gore, Ayun na, Gorebox. Gorebox. Oo. Oh. So, ako para sa akin, wala na nga tayong magagawa because it's there. Kahit pa sabing biiban, hindi naman siya binaban eh. Oo, yun nga eh. Diba sa ibang bansa, oo yata. Dito Oo, hindi. nababan sa ibang bansa. Oo, pero dito hindi eh. oo. Hindi ko sure kung kailan at paano, 'di ba? So, paano we have to live with it na may ganun eh. Yung sabi nga ni Woody sa Toy Story 5, live with it. Oh, Correct. edi, let's live with it. How do we adjust? Oo. Paano natin Ang nakakalungkot lang din kasi tayo mga magulang hindi naman tayo 24/7 nandyan sa mga anak At ang natin. nakakalungkot, nakatotohanan din, Jegs, tayo ding magulang nasa social media. Oo. Kaya ako sa totoo lang, guilty din talaga ako dyan eh. Hindi ko pwedeng sabihin na isisi ko lang sa mga bata. Una, sino nagbigay sa kanila ng gadget? Tama. Pangalawa, di ba, sino din na nag-allow? Mhm. Ganon. So, yun din yung gagawin talaga natin in our own little way. How do we monitor? Oo. In our own little way, how do we make sure na hindi masyadong lulong? Oho. Nakakalulong kasi ang gadget eh, Tama. 'di ba? Totoo. Correct. Wag na nating isisi sa mga bata. Tayo na lang mga adults eh. Oho. Hindi ba't kapag ka nakakita ka ng notification, dire-diretso na, hindi mo na malayan. Yung scroll. Scroll 2 hours na pala. Yung dapat mong gagawin, nga. Oh. 'Di ba? Tapos isisi mo bata, isang oras ka na diyan. Oo. Pero ikaw din mismo, Correct. tayo din mismo, sa totoo lang, guilty diyan. Tama. O ikaw na nasa CR, kanina ka pa dyan. Correct! Lumabas ka na! Palutang-lutang na yung ano mo dyan. Di mo pa nahugasan. Yun yung iwasan nyo. Huwag kayong magdadala ng cellphone sa loob ng banyo Ang talaga. tagal nyo dyan, Oo. di ba? So yun lang eh, we have to live with it. Nandiyan na talaga yung mga gadgets, nandiyan na talaga yung mga violent games. Paano na lang natin gagawin na makontrol Oo, somehow oo. yung usage sa bahay, yung Ako ganon. siguro, I would suggest on my perspective, na lalo na sa mga bata pa, yung bata pa talaga na i-expose nyo talaga sa Word of God, yung bata, parang sa ganun, may discernment Totoo siya. din. Madevelop na kahit wala kayo sa tabi niya, Oo. may seed na ay Alam mali niya, to. Oo. alam niya. Tsaka yung kabutihang haasal, wag nating kakalimutan. Tama. Para alam nila pag may mali. Diego Bandido po! At Nicole Liala, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!